they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, and we're back again. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio sa oras natin ngayon na 10:30 PM sa buong kapuluan. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kwento ni TJ na nagbahagi sa atin ng Rocky's Secret Files. Kabisyo, tingin nyo, ano kaya dapat nating sabihin o ipayo o ikwento sa naging kalagayan ng ating letter sender ngayong gabi na to? Unahin na po natin si JV na nagbahagi ng kanyang saloobin. Sabi ni JB dito, "Hi DJ Rocky, DJ Jello. Para sa'yo sender, dapat humingi ka ng tawad sa partner mo at mag-focus ka sa binuo mong pamilya. Iwasan mo na ang mga bagay na maaaring makasira sa'yo. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rojon Gabatino at Brother Roger Tigbas. Salamat." Sabi naman ni DR, "Naisip ko tuloy kung bakit may pamilya na sila, pero naghahanap pa rin ng iba. Dahil ba hindi sila kontento sa asawa at anak nila, kaya sila naghahanap ng iba? Nakakalungkot lang dahil sa iba nila nakikita yung mga bagay na nagpapasaya sa kanila. What about yung taong nagmahal ng pamilyado na? Dahil ba ito sa salita nilang mapandin lang, kaya ang puso'y nila ay nabihag? Hindi ko alam, sadyang mali ang magmahal ng taong may iba na." Yan po ang sabi ni DR. Sabi naman ng ibang kabisyo natin, sabi ni George, "DJ Rocky, DJ Jello, matagal na po ako nakatutok at nakikinig sa inyo. At ngayon pa lang po ako unang-unang magbabahagi ng akin na opinion. Para sa akin, DJ Titan, nakakalungkot lang. Dahil sa kabila ng lahat, ginawa niya pa ring lokohin at mapag-isipang palitan ng kanyang asawa. Ramdam na ramdam ko po to, kaso baliktad lang ang sitwasyon. Panahon na OFW ako at ang misis ko naman ang naglolo ko. Yung tipong may anak kami pero gusto niyang sumama sa iba. Yung tipong nabibigay ko naman ng pangangailangan niya pero naghanap pa rin siya ng iba. Talaga palang may taong ungrateful. Talaga palang may taong hindi kayang magtiis. Lalo na kapag nangangati na." Yun lamang po, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking komento. Mga kabisyo, marami pa pong komento. Pwede pa po natin mabasa pero kulang na po tayo sa oras. Pero kabisyo, bago tayo isarado itong kwento ni TJ, gusto ko lang magbigay sana ng aking opinion. Para kay TJ at Chian, nakakalungkot lang kabisyo na
May taong pamilyado na pero magmamahal pa rin ng iba. Yung dapat na binibigay nilang oras para sa pamilya, anak nila, ay inaalay pa nila sa iba. Ang tanong ng karamihan, bakit ba nagagawa? Napakasimple lang. Yung tao na yon hindi marunong makontento. Yung tao na yon, imbis na tignan na lang kung anong meron dun sa partner niya, mas tinitignan niya yung mga wala dun sa partner niya. Kaya siya naghahanap ng iba. Alam nyo kabisyo, wala namang perpektong pag-ibig eh. Walang perpektong tao. Kahit sino man na makasama mo sa buhay mo, may pagkukulang at hindi magandang gawain din yan. Pero nasa sa atin kung paano natin tatanggapin yung taong minahal natin. Yung mga imperfection niya. Kabisyo, matuto tayo magmahal ng tapat at totoo. Maging sa pinakapangit ng sitwasyon ninyo, ng partner ninyo. Huwag mong hanapin ang pagkukulang ng partner mo sa ibang tao. Pagkos pagtulungan ninyo mabuo yung mga pagkukulang ninyo sa isa't isa. Mga kabisyo, pwede ka po magpadala sa amin ng inyong liham. Email ka lang kay raketera@gmail.com. Malay mo, isang umaga na kwento mo na ang aming babasahin dito. Muli mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating top secret. So maaari po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Muli ako po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Handog kong awitin sa inyo by Ray Valera, Kung Tayo'y Magkakalayo.